So bakit nga nagka-crack ang ating mga joints sa drywall? Number one, poor insulation. Hindi maganda ang pagsisecure ng ating mga framing. Ayan. Number two, wrong methods of jointing. Ayan, no? Number three is yung moisture. Ayan. Kung there's too much moisture, ang isang reason ay pwedeng kumalas yung ating tape. And number four, temperature change. Ayan. So normally mangyayari to sa ceiling, no? Kung init, lamig, dahil sa expansion and contraction, ayan. So possible na mag-crack ang ating joint. Number 5, structural issues. Yung issues na to can be shifting foundation or load-bearing wall being removed can cause structural stress that leads to cracking in the drywall joints. So number 6, age. Pag luma na, then possible bumigay na yung ating mga drywall tape or ating mga jointing compound. Number 7, impact damage. Yan, kapag nabunggo mo, no? So isa yan sa mga pwedeng mag-cause kung ba't nag-crack yung ating joint. And number 8 naman, poor finishing. Hindi maayos yung pagka-finish natin, kaya siya nagka-crack.